Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Hi guys, good morning. Today is Monday, December 19. The weather is very cold, extremely cold in Calgary. So right now it's minus 29 plus the windshield, it's actually minus 41. So my door's car, it's dead. She actually turned on earlier. Pagpasok niya sa bahay, pagbalik niya ay namatay na ang sasakyan niya, di na siya makaalis. So nag-ask siya sa neighbor para i-boost. Ewan ko kung tutulungan ba siya. So the guy, he's going to help my daughter to boost her car. Hindi rin niya ma-open yung trunk niya, andun yung kanyang booster. So yung lalaki meron naman, kaya tulungan na lang siya. Meron siyang massage appointment, di siya makaalis. Kasi namatay yung car niya sa sobrang lamig. Oh gosh. Merry Christmas everyone. So ayun na nga guys, at kaya pag malamig lagi natin i-on yung car natin. Kasi yung car ko ay dead na siya. Isang linggo na siyang hindi umaandar. Nakalimutan ko siyang paandarin ng halos isang buwan. Ayun, si Manay. Ang kanyang car ay hindi na gumagana. So pag maganda na yung weather, ipapaayos ko siya kay Jonathan. Ipapaboost ko sa car niya para umandar ulit yung car ko. Sobrang lamig po guys. Ayan. Ano po? So guys, ito ang ginagawa kapag namamatay yung mga sasakyan. Pinag-connect ba? Iko-connect para mabuhay yung isa. Ayan. Nangyari na sa akin too many times. So guys, tingnan natin. Sorry about that. Ayan. Nasa yung battery mo? Ayan pala. Ayun. Sobrang lamig. Ayun. Finally, na-open na rin. So guys, sobrang lamig. Binigyan ko siya dito ng hot pack para hawakan niya. Just have to go inside first. My hands are freezing now. So, pumasok lang ako sa loob kasi sobrang lamig-lamig na ang kamay ko. So ngayon, after maybe 5 minutes already, ayun. Mandar na? Not. Is it start? Is this woman now? Is it on now? Not yet. It's not yet, Alisa. So akala ni Alisa ay umandar na yung sasakyan niya, pero actually hindi pa, namatay siya ulit. So nung narinig niya na nag-on yung radio, akala niya ay naka-on na yung car, pero actually hindi pa. Ayun na nga guys, at umandar na daw sabi niya, pero parang feeling ko hindi pa. So ayun nga guys, dapat pag kinonect niyo yung mga booster niyo ay sa red to red and black to black. O ayan, nag-hook up na silang dalawa. Ayan na nga, at trinay din ng lalaki. Akala namin ay aandar na, pero nag-stop siya ulit. So ang ginawa nila ay pumasok muna sila sa loob ng bahay kasi talagang sobrang lamig po talaga, maninigas yung mga kamay ninyo. Kahit 1 minute lang ako sa labas, hindi ko kinakaya talaga. Pumapasok ako sa loob. So ngayon, after 10 minutes ay bumalik yung... So guys, at totally umandar na nga ang sasakyan ni Elisa at tatanggalin na ng kapitbahay namin yung sasakyan niya. Ayan, thank you. Thank you! So at ito guys ay kailangan nilang gamitin mamaya. So kailangan naka-charge po kasi yung mga car sa gabi para hindi sila malulobat pa yung mga battery nila. So kailangan naka-charge. Naka-charge lang buong gabi. Eh ngayon nakalimutan gamitin. Pati nga yung car ko, dead din siya. So ayun, lesson learned. Manay, she needs to warm up her car. Maybe
few times a week kapag umandar na yun. So, ayun. Ayun, kinukonek na po niya. Ayun na nga guys, at sinaksak na ni Alisa at isasaksak na niya yung sasakyan niya. Para hindi na ma-dead ulit. Ayan, yung wire. At kinukonek na niya ang kanyang car at natatakot nang mamatay ulit. Sobrang lamig po talaga dito sa Canada ngayon. Sobra, extremely cold. Yun na nga, at naalala ko ay may hand warmers kami. So I got this from Costco last year. Itong hand warmers po na to ay ginagamit to sa mga outdoor activities like ice skating, snowboarding, skiing, or kung naglalakad kayo sa labas ng matagal, or kunyari naghihintay kayo ng bus at sobrang lamig, pwede nyo pong hawakan yan dahil nakakatulong po siya. So guys, hinawakan ni Jassy ang isang hot pack. O, ayan. Is it hot? So guys, pag malamig na malamig dito sa Canada, ito ang ginagamit ng mga tao. Itong hand warmers. O, ayan. So, pag ginamit nyo siya at pinuksan siya, ay 8 hours siyang tumatagal. So, pure heat. So, ito po yung ginagamit namin. So, kanina, habang binuksan ni Alisa yung car niya, habang nasa labas siya, ay nagbukas ako ng dalawa. So, yun lang hawak-hawak niya. So, Jess is holding it. Are you cool, Jessie? Don't drop it, okay? Ayan. So, ano po, meron po nito para sa kamay at meron din siyang para sa paa. Lalagay lang siya sa ilalim ng shoes saka sa kamay kapag. So, ito po talaga ay napaka-helpful po niya. Once na inopen nyo siya at hawak-hawakan nyo lang ng konti, maya-maya ay mainit na siya. So, ayun na nga po. At pagkatapos siyang gamitin ay itatapon na lang siya. Disposable po kasi siya. Pagkatapos na gamitin siya one time, ay tatapon na siya. Hindi na siya mag-work next time. Guys, dahil sobrang lamig nga ngayon ay nagluto si Manay ng tinola. Pero ang halo lang niya ay cabbage. Kasi yun lang ang gulay namin sa rep. Tsaka itong malunggay. O, ayan. Lagay na natin ang malunggay na galing sa freezer ni Manay. Grabe yun. Galing lamig po guys ngayon talaga. Sobra. Minus 41 po kanina. Pero ngayon ay ano na siya. Mga minus 38 na po siya. May araw po siya. Pero ano, so freezing talaga. So, ayan. Itong malunggay na to ay nabili ko pa. Ito yung matagal na. Nilagay ko lang sa freezer. So, yan. Para masarap humigop ng soup pag sobrang lamig. Sobrang lamig po talaga. Yung mga bintana namin nag-ano na siya. Nag-frosty na siya. Ayan. Guys, higop tayo ng sabaw. Ayan. Tuwan-tuwa na naman si Jassy nito. So, kain tayo guys. At luto na ang tinola ni Manay na may cabbage and malunggay. So, ayun. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.